Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po kayo, Sir Baby? Magandang gabi po sa inyo. May ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. At nais kong ako naman ang magbahagi ng isang pangyayari na nalalaman ko mula sa nasira kong lolo. Kaya sana ay inyo pong magustuhan. Naikwento niya sa aming magkakapatid ito nang minsang lumuwas sila ng Maynila at magbakasyon po sa amin. Ayon sa lolo namin, naganap ito doon sa kanilang probinsya. Mahabang panahon na ang nakalipas. Tungkol ito sa dalawang magkaibigan na mga ngaso. Nung mga panahon iyon kasi ay laganap pa at nakahiligan ng mga tao ang pangangaso para na rin sa kanilang ikabubuhay. Lalo pa nga at yung mga kabundukan noon at kagubatan ay talaga namang luntian pa at pinananahanan ng napakaraming mga hayop. Nasabi pa nga ng lolo namin, may mga usap pa noong mga panahon iyon at napakaraming mga baboy ramo. Kaya marami talaga ang naingganyong mga aso. Isang araw, nang nasa kagubatan, ang magkumparing Tino at Dado upang mga aso, kakarating pa lang nila, ay may namata na kagad silang isang pamilya ng mga baboy ramo. Kaya humanap kagad sila ng magandang pwesto. Mabilis silang umakyat na magkaibigan sa dalawang puno, kung saan sa tingin nila daraan ang mga nasabing baboy. Dahil na rin sa kanilang karanasan kung kaya sa itaas sila pumwesto, pagkat iyon ang pinakamainam at pinakamabisang paraan. At nang malapit nang tumapat ang mga ito sa kanila, ay naghandaan na sila. Nagsenyasan sila. Yung dalawang pinakamalalaki sa grupo ang kanilang punteriya. Tag-isa silang magkaibigan. At nang tumapat na ang mga ito sa kanila, ay agad na silang tumalon, hawak ang kanilang mga mahabang sipat. At nang tumarak ang mga sipat sa kanilang mga katawan, ay umalingaw-ngaw ang malalakas na tinig ng dalawang baboy ramo sa buong kagubatan. Kasabay noon ay nagpulasa naman ang iba pang mga kasama nila. Nagawa pang makatakbo ng dalawang baboy ramo. Dala na rin ng pagkagulat ng mga ito. Pero alam nila Tino at Dado na di na rin magtatagal ay babagsak na rin ang mga ito at hindi na makakalayo pa ng gusto. Pero napangiwi si Tino at hindi nagawang makasunod kay Dado upang sundan at puntahan yung kanilang mga nahuli. Pagkat hindi maganda ang naging pagbagsak niya, natapilok siya nang matapakan ang malaking ugat ng punong kahoy na kanyang inakyat. Kaya naupo na lamang muna siya at sinabihan ng kanyang kumpare na siya na lang ang kumuha ng kanilang mga nahuli. Makalipas ang ilang sandali ay nagbalik na si Dado. Dala ang kanyang nahuling baboy ramo. Nung mga sandaling iyon ay nakakaramdam pa rin si Tino ng sakit, bunga sa kanyang pagkakatapilok. Pero hindi na kasing sakit nung una.
Ngunit ramdam na ramdam pa rin niya yung sakit na dulot noon. Nang tingnan ni Dado ang paa ng kanyang kaibigan, ay nakita niyang namamaga na iyon. At sa tansya niya ay maluba ang naging pinsala nito. Nabalian siya ng buto. Napansin din niya na may namumuo ng dugo sa bahaging napinsala. Kaya nagpaalam na muna si Dado sa kanya at sinabing kukunin lang niya yung isa pang baboy ramo na napatay ni Tino. Pagkaalis ni Dado ay sinubukan ni Tinong igalaw yung kanyang paang natapilok. Pero nasaktan lamang siya. Muli siyang napangiwi nang subukan niyang igalaw iyon. Maya-maya pa ay dumating na rin si Dado. Dala ang baboy ramo na nahuli naman ni Tino. Sabay tanong sa kanya kung ano na ang kanilang gagawin. Paano nila madadalang lahat ang kanilang huli na ganun ang kalagayan ng kanyang kaibigan pagkat malayo pa ang sa kanila. Sinabi ni Tino na makabubuti siguro kung manatili na lang muna sila doon at kanila na lang karnihin ang isa sa mga nahuli nila. Sumang-ayon naman si Dado at sinabing kinabukasan, madaling araw pa lang ay lalakad na siya pabalik sa kanila upang magsama ng maaring makatulong sa kanila sa pagbubuhat ng nahuling baboy ramo ni Tino. At ganun nga ang kanilang ginawa. Kumuha na muna si Dado ng karning mailuluto sa isa sa mga baboy ramo upang may makain sila. At di nga nagtagal ay pumailan lang na sa kagubatan yung usok ng siga ni Dado at nagsimula na siyang mag-ihaw. Ilang sandali pa ay unti-unti nang kumalat ang dilim. Kung nakakatakot yung gubat na iyon sa araw, ay napansin nilang mas nakakakilabot pala iyon sa gabi, lalong-lalo na para sa mga taong hindi pa naranasan ang pangangaso. Sila kasi, bagaman nakakaramdam din ng takot, ay madali nilang napaglalabanan niyon pagkat mga sanay na. Habang kumakain na silang magkaibigan, ay bigla na lang sila nakarinig ng napakaraming ibon na tila ba sabay-sabay na lumipad. Kaya agad silang natigilan at napahawak kapwa sa kanilang mga itak. Nakiramdam silang dalawa at dahan-dahang inilibot ang kanilang mga paningin. Ngunit limitado lamang ang kanilang maaaring makita hanggang doon lang sa naaabot ng liwanag ng kanilang siga pagkat napakadilim ng gubat. Bagaman maliwanag ang buwan ng gabing iyon, ay napapayungan kasi ito ng mayabong na mga dahon nang naglalaki ang puno, lalong-lalo na yung kanilang kinalalagyan. Kaya kahit anong gawin nilang sanayin ang kanilang mga paningin sa dilim, ay hirap silang maaninagan yung bahaging hindi naaabot ng liwanag na nagmumula sa siga. At kapwa sila nagulat. Nabagya pa nga silang napaatras nang makita ang tatlong taong nakatayo na sa gawin nilang likuran. At bago pa sila makapagsalita at makagawa ng anumang hakbang, ay narinig nila ang tinig nung isa na nagtanong kung bakit sila naroon at kung ano ang kanilang ginagawa sa puok na iyon. Kahit nag-aatubili ay sumagot si Dado at sinabing naroon lamang sila para mangaso nang upang sa ganon ay may maipakain sa kanilang pag-anak. Ibinaling naman ng lalaki yung kanyang pansin kay Tino at napatingin ito sa kanyang paa.
Nagsalita itong muli at tinanong kung ano ang nangyari sa kanya. Kaya kanilang inilahat kung bakit napinsala ang paa ni Tino. Sinabi ng lalaki na kailangan pala nila ng tulong at kung papayag daw sila ay maaari nila silang isama sa kanilang nayon at doon na magpalipas ng gabi pagkat kailangang magamot ang paa ni Tino nang upang sa ganon ay hindi na lumala pa. Nagkatinginan naman yung magkaibigan. Kapwa sila tubili at nagdadalawang isip. Na agad namang iyon napansin ng lalaki. Kung kaya, muli itong nagsalita at sinabing sa kanyang palagay ay wala na silang magagawa pa at mapagpipilian. Dahil lubha o manong delikado ang gubat para sa kanila. Kung kaya, hindi makabubuti kung ibibigay nila ang kanilang pagtitiwala sa kagubatan kaysa sa kanila na nag-aalok ng tulong. At nagtanggal ng talukbong sa kanyang ulo yung lalaki. Doon nila napansin na isa na pala itong matanda pagkat hindi halata sa boses at pananalita nito. Agad na pumasok sa isip ni Dado ang isang ermitanyo pagkat ganon ang nakakawig nito. Ang kaibahan nga lang ay wala itong hawak na tungkod at mukhang matipuno ang pangangatawan. Muling nagkatinginan ang magkaibigan na tila ba binabalanse pa nilang mabuti ang mga sinabi sa kanila ng matanda. Napatingin ang magkaibigan sa kanilang mga nahuling baboy ramo. Narinig naman nilang nagsalita ang isa pang lalaki na kasama ng matanda at sinabing wala silang dapat na alalahanin patungkol sa kanilang mga nahuli. Sila na raw ang bahalang magdadala ng mga iyon at ni isang hibla ay walang mababawas sa mga ito. Pagkat marunong rin daw silang mangaso at maghanap ng sariling makakain. Pabirong sabi pa nito. Katunayan nga raw ay sila pang dalawa ang kanilang paghahandaan at pakakainin pagkat marami silang pagkain at sagana sa karne. Natahimik silang magkaibigan sandali at patuloy na pinag-isipang mabuti kung sasama ba sila o mananatili na lang doon sa gubat. Tila nainip naman ang mga lalaki at sinabing sila ay nagmamagandang loob lamang. Kung ayaw naman daw nila ay hindi nila sila pipilitin at tumalikod na ang mga ito. Kung kaya, biglang nagsalita si Tino at sinabing sandali lang. Sasama na raw sila sa mga ito. Sumang-ayon naman si Dado sa naging desisyon ng kanyang kaibigan. Pagkat lubha na rin siyang nag-aalala sa lagay ng paa nito. Naisip niyang magandang pagkakataon na rin iyon nang upang sa ganon ay magamot ang paa ng kanyang kaibigan na si Tino. Matapos maalalayang makatayo si Tino, ay lumakad na sila. At tulad ng sinabi ng mga lalaki, sila nga ang nagbuhat ng kanilang mga nahuling baboy ramo. Pati ang mga kagamitan ni Tino ay sila na rin ang nagdala, maliban sa sibat nito, pagkat ayaw niya iyong bitawan. Inalalaya ni Dado ang kanyang kaibigan at hinayaan niyang mauna ang mga lalaki, pagkat sila ang nakakaalam ng daan. At isa pa, mas mainam na rin yung ganon na nasa hulihan sila para nakikita niya lahat nilang mga galaw. Habang nasa daan ay panay naman ang kwento ng matanda. Ginagawa niya marahil iyon para hindi sila mabagot
sa ginagawa nilang paglalakad at upang hindi nila gaanong maramdaman ang pagod. Kahit yung isa, paminsan-minsan ay pumapalit upang magkwento. Pero yung isa sa mga ito ay tahimik lamang at ni minsan ay hindi nila narinig na nagsalita mula nang makita nila ito. At kapag sila'y nagpapahinga, napapansin ni Dado yung mga matatalim na pagtitig nito na dahil doon ay lalo siyang hindi na komportable. Parang punong-puno ng galit ang mga titig na iyon. Kung kaya, napapaisip si Dado nung mga oras na iyon kung ano kaya ang pinaguhugutan ng lalaki at bakit gano'n na lang ang nararamdamang galit nito na nakikita niyang lumalabas sa kanyang mga mata. Nag-aapoy ang mga iyon sa galit. Kung kanilang tatantyahin ay halos 3 oras din silang naglakad bago nila narating yung sinasabi nilang nayon. Napansin kaagad nila Dado na maraming mga tao ang nasa labas ng kanilang mga tahanan. Ibang-iba kumpara sa lugar nila na maaga pa ay halos natutulog ng lahat ng mga tao. Biglang may naramdaman siya sa kanyang balikat. Medyo nagulat pa nga siya pagkat natatandaan niyang nauunang naglalakad sa kanila yung matanda at sa isang iglap ay nasa likuran na niya. Sinabi nito sa kanya na mayroong ipinagdiriwang sa kanilang nayon noong mga oras na iyon. Kung kaya, nasa labas pa ang mga tao. Iginala pa ni Dado yung kanyang paningin. Bawat madaanan nila ay kanyang pinagmamasdang mabuti. Tila bigla namang tumahimik ang mga tao at itino ng pansin sa kanila. At nakita niyang titig na titig talaga ang mga ito. Napakiramdam niya ay para bang noon lamang nakakita ng tao ang mga ito. At isa sa mga naroon ay nakita ni Dadong napatingalang bigla at animoy isang mabangis na hayop na umangil. At tila hindi niya mapigilan ang mga kamay na naninigas. At nang muli siyang titigan nito ay nagulat si Dado pagkat nakita niya ang namumuting mga mata nito. Muli siyang tinapik ng matanda sa balikat at sinabing wag na umanong pansinin iyon pagkat kanayo nila iyon na sadyang may sira ang ulo. Ngunit para kay Dado ay iba na ang kanyang pakiramdam. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.